Mga kapuso, 5 ka estudyante sa isa ka bulutuan sa Tangalan, Aklan nagkalalipong. Tuman kainit ng tiyempo, isa sa mga ginalantaw rason. Si John Sala nakatutok. Nagtugas ang kakugmat sa mga estudyante kag manunudlo sa Hawili Integrated School ang pagkalipong sang 5 ka mga estudyante sa bulutuan kahapon sang aga. Suno sa school head sa bulutuan halin pa sang first period sa mga estudyante sa nagluntad ang brownout ganituman ang kapaang. Alas 11 sang aga sang isa-isa nga nagkalalipong ang 5 ka mga estudyante. Sa pagkakaalam ko po, yung talagang medyo madalas pagka nainitan, nahihimatay yung particular po na student na yun. And ganun din po yung isa naman po, may asthma. Puro babae po, iba-ibang grade levels. Sa sulod sa ila classroom, nalipong ang mga estudyante. Gani pila sa mga klase, ang ginhali na lang sa gwa sa mga classroom agud makalikaw sa kapaang. Lunsay High School students ang mga estudyante. Ang 3 ang gindala sa Rural Health Unit samtang ginpapuli naman ang 2. Yung dalawang nadala dito po, medyo conscious naman, pero hindi pa masyadong magalaw yung katawan, kaya na-i-refer dito sa RHU. And then yung isa po, medyo not responsive, kaya siya yung mas in-observe closely. Possible, din po sa heat exhaustion. And yung ibang student nag-hyperventilate. Lunsay naka-recover na ang 3 ka mga estudyante. In case of mga power interruption, if medyo nararamdaman na talaga na matindi na yung init sa mga classroom, mas okay na palabasin yung mga students para makalakap ng fresh air. Upod kay Hasni Sharto, John Sala. 1 Western Visayas.